Love lang. Babe, matagal pa ba yan? Sige na lang, babe. Oo, kakapisa na tayo eh. Ano, tulungan na kita Gusto dyan. na agad ako, babe. Tulungan kita. Ayos ba? Okay yan, babe. Sige, babe. Love lang. Baby loves, alam mo namang mahal na mahal kita. Oh, thank you. Baby loves, gagawin ko lahat-lahat. Hindi kita pababayaan, aalagaan kita magpakailan. Oh, salamat. Siyempre, lalong-lalo na tong baby natin. Magiging mabuting ama ako sa kanya. Actually, Promise. kahit magpakasamang ama ka, Bakit naman? eh hindi naman ikaw yung ama nito eh. Love lang. Hi babe, sorry Hi. late ako Wait! Wag mo nga ako mabeso-beso dyan, ha? Bakit naman? Ano yung mapula dyan sa leeg mo, ha? Halik ng babae yan, oh. Halik ng babae yan, eh. Ano ka ba babe? Hindi halik ng babae yan. Wag mo lang i-deny pa, break na tayo. Ano ka ba naman? Hindi nga halik ng babae ito Halik eh. ng babae yan, ano ka ba? Halik ni kumpare yan. Nandiyan nga ako eh. Sarap. Try mo. Love lang. Hello, babe! Hi, babe. May gusto akong bag online. Bilhan mo ko. Sure, babe! Basta ikaw kahit ano. Yun. Ay, may nakita din pala akong ref. Gusto ko yun, ha? Bilhan mo ko. Ref? Bakit ref? O, bakit? Kung question mo ba ako? Eh, hindi naman sa ganun, babe. Kung hindi mo ako bibilhan, break na tayo. Bibilhan naman eh. Tatampo agad. Love lang. O ano? Tell me, anong problema mo? Ikaw, ano problema mo? O sige, kung ayaw mo rin makapag-usap ng maayos, di magiwalay na lang tayo. Sure, fine! Bring it on! Yun yung gusto mo eh! Bahala ka sa buhay mo, alis na ako! Di mo ka. Uwi talaga ako! O teka, bakit ka papasok? Eh, kotse ko yan eh. Ito pa masahe mo. Ay, susi. Check mo pala to. Oo, kotse ko to. Teka lang! Bakit? Kulang na piso! Hindi ako makakauwi nito! Love lang. Han, may ibibigay ako sa'yo mamaya. Ay, ito ba yun? Ito ba yun? Oo, pero dapat masusurprise ka ha, para maganda yung paglalagay natin sa Facebook mamaya. Sige, sure, Han. May surprise nga pala ako sa'yo. Ganda, di ba? Nagustuhan mo ba? Wow! Ang sweet! Surprise na surprise ka, di ba? For sure, 1,000 shares to mamaya. Ay, 1,000 shares yan. At saka feeling ko, yung reach niyan, million. Ganda, ganda.